So yan, nilalagay na natin yung papaya. Hello guys, magluluto ako ng ginataang papaya. Papaya na merong tulingan. So magano muna ako ng bawang sibuyas. Ito guys, papaya. Ginataang papaya. Papaya. Hindi ko na nilagyan ng bawang kasi mga aswang tao dito. Very organic, sabi nga ni Ate Charing. So, lagyan natin ng kunting mantika lang. Tapos, lagay na natin yung luya. Tapos, sibuyas pala yung muna kong nilagay. Tapos, luya. Tapos, ilagay natin yung isda. Ilagay natin yung gata. Yung gata.
So yan, ilalagay na natin yung papaya. Medyo tuyo-tuyo na siya. So ilagay na natin yung unang gata. Yung unang gata. Ito, yung unang gata. Wow, sarap. Guys, oh. Grabe. Lapot. Lapot niya guys, so tingnan niyo. Diba? Sarap. Wala pang ano lasa, so lagyan muna natin ng pampalasa. Tikman natin guys kung gaano kasarap. Wow! Ang tamis. Lagyan natin ng konting asin. Meron na siyang paminta, nilagyan ko na. Tapos, gawin natin. Lagyan natin ng magic. Siyempre para mas lalong sumarap. Lagyan natin kunti lang. Sarap na nito guys. So, tikman natin ulit. Sarap. Huwag na muna natin takpan para ano siya, yung maglangis-langis yung gata niya. Kasi pag tinakpan mo siya, parang nagtutubig. So ito, para lumabas lang yung ano. Yan. Mga 5 minutes lang, so antayin natin para malubos. So ayan guys. Ayan, naglangis-langis na siya. Tikman natin ulit para final. Final na tikim. Wow! Okay. So yan guys, tingnan nyo. Tikman mo. Tikman nyo ah.
Yan guys, ah. Ayan. Sarap, di ba? So yun lamang guys, maraming salamat sa panonood. Thanks you, thank you so much, and pag bago lang po kayo sa aking channel, don't forget to subscribe my YouTube channel, Aryan Mix TV, and click the notification bell, updated po kayo sa aking mga susunod pang vlog. So yun lamang po, maraming salamat. Thank you. Bye.